Hello mga kabay, welcome back sa aking channel. It's me na naman, Aris1 TV. Ngayon may bago akong isi-share sa inyo na fresh. Kasi ngayon ko lang ito natuklasan sa aking cellphone na pwede nga pala. Okay, kung bago ka pa lang dito sa aking channel at hindi ka pa nakapag-subscribe, i-hit mo na ang subscribe button at pindutin ang notification bell para ma-notify ka kung sakaling mayroon akong mga bagong video na i-upload. So ngayon mga kabay, sawa ka na ba or wala ka na bang pag-asa na makahanap ng paraan upang maibalik ang mga picture mo na na-delete, na dinilit sa husband mo, na dinilit sa anak mo, or na-delete sa friend mo, na gusto mong maibalik sa cellphone mo? So itong video na ito ay para sa inyo mga kabay. Huwag kang mag-alala, napakadali lang yan gagawin. At mga kabay, ito rin ang pinaka-effective na paraan kasi hindi tayo gumamit ng apps. Effective na effective talaga kasi siya mismo, ito mismong cellphone mo, yung Android phone mo, ang magre-recover kasi nando na siya, nakaplastada na siya sa loob ng storage ng inyong cellphone. Kaya kahit ano pang delete, nandyan kasi sa cellphone na mismo, hindi yan madidelete. Kaya itong paraan na ito ay napakalaking tulong para ma-recover lahat ng mga previous na mga photos. Kahit anong taon pa yun, basta nakasave doon sa cellphone mo, ma-recover lahat yan. Okay mga kabay, andito na tayo sa screen ng cellphone natin. So ang gagawin nyo, sundan nyo lang ako hanggang dulo para hindi kayo malilito, okay? Pakaikli lang itong gagawin sa cellphone natin. Ready na ba kayo mga kabay? Okay. Una, dito sa cellphone natin, hanapin natin ang file manager ng ating cellphone. So ayan. Okay, dito na. File manager, i-open natin ito. Okay. Dito, kung may nakita kayong tatlong dot sa gilid, pindutin nyo ito. Ayan. Dito, merong PC control, settings. Dito tayo sa settings. Settings. Okay. Pagkatapos, meron namang recent files, filter small images, display hidden directories and files, show histories, personalized app recommendations. So ang ating gagawin, i-on natin itong display hidden directories and files. So ayan, pag natapos yun itong na-on, balik tayo dito. And then, dito na naman tayo. Pagkatapos, punta tayo dito sa storage location. Ayan, pipindutin nyo ito. Okay, dito na tayo. Pagkatapos, dito, hahanapin natin dito ang tinatawag na DCIM. So, ayan, hanapin nyo dito. Dito lang, scroll nyo lang. Pag hindi nyo nakita, hahanapin nyo pa. Okay, dito. Alphabetical naman ito. Okay, dito na hanap na natin. DCIM. I-open nyo ito. Okay, dito na tayo. Pag nandito na tayo, hahanapin naman natin, i-scroll naman natin, at hahanapin natin ang dot thumbnails. Dot ba? Parang dot point. Dot period. Ayan. Dot thumbnails. Pagkatapos, huwag muna nyo itong i-open. Ang gagawin nyo dito ay i-long press nyo ito. Ayan. Huwag kang gagalaw muna. Baka magkamali ka. May nakita kayo sa ibaba. Merong copy, cut,
delete at mayroong more na mayroong 3 dot. So ito ang pipindutin nyo. Ayan. Pagkatapos, i-rename, itong rename, yun ang pipindutin nyo. Yan. Pagkatapos, lagyan nyo ito ng recovered photos. So, pagkatapos nyo nalagay yan, i-okay nyo lang. Okay, andito na tayo. Dito na natin kailangan i-open. So, ayan, andito na lahat ang mga dinilit nyo mga photos. Ang pahabol lang mga kabay, kung gusto nyo maibalik yung photos na na-recover natin, kung gusto nyo na ma-save dito sa photos, uulitin lang natin ang ating ginawa kanina. So, subukan natin. Punta tayo sa File Manager. Pero, dito na tayo sa storage at hahanapin natin ang DCIM. Diretso tayo sa DCIM. Ayan, DCIM at hanapin natin dito ang ating na-rename kanina na recovered photos. Ayan, andito na. I-open lang natin to. So, ayan. Kung alin dito ang gusto nyo maibalik sa inyong photos, pipiliin nyo lang. Halimbawa, itong sa akin. Yan, ito. I-open lang natin ang photos na ito. Ayan. Pagkatapos, mayroong 3 dot dito sa ibaba. Pindutin natin yan at pindutin natin itong move. Yan. Dito, move to album. So, kung gusto nyo i-separate, gawa natin ng album. Ayan. Gawa natin halimbawa, Kikay Look, number 2. Parang receive niya. Ayan. Okay. Diba meron, na-move na siya. So, halimbawa, ito na naman. Move. Kikay Look to. Ayan. So, ayan. Tingnan natin doon sa ating photos kung ando na ba. Okay. So, punta tayo sa library. View all. At hanapin natin dito ang na-save natin. Ayan, andito na. Kikay Look to. Okay, andito na siya. Okay, nakuha niyo mga kabay. Yun na ang sinasabi ko sa inyo. Sinabi ko sa inyo na huwag kayong mag-escape kasi andito na ang pinaka-final sa huli. Ayan. Okay, andito na lahat ang inyong gustong i-recover. So, ayan, recover na yan. O, wala na kayong problema. Ma-recover na lahat ng photos na na-delete nyo. Okay, mga kabay? Thank you for watching, mga kabay. Kung nasubaybayan nyo ang aking tutorial at nakuha nyo lahat ng aking itinuro sa inyo ngayon, mag-comment kayo sa comment section ng video ko ngayon kung natutunan ba ninyo ang aking itinuro ngayon. So, good luck sa inyong pag-recover ng inyong mga deleted photos. So, thank you for watching mga kabay at salamat sa pagsuporta sa mga videos ko and ingat kayong lahat dyan. Keep safe!